lahat. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolanong Warayno. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po natin kalimutan, paki-like, share and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolanong Warayno, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Ngayon po, andito po tayo ngayon sa ating kaibigan na si Quincy Daily Life. Tignan po natin ang kanyang mga plans na tiyak na swak sa budget. Marami po siya ritong mga Perodendron varieties at Moraita plants. Tara, let's! Dito muna tayo sa mga common. Magkano ba presyuhan nitong Persian Shield? Siyempre naman, ano yan, napakamura niyan. Merong 4 for 100, may 3 for 100. Oh, yan. Malalaki po. Medyo maingay. Medyo maingay. Yun nga. Ayan ang gusto ko. Siyempre, may pinaka-budget meal, 25 pesos. May 3 for 100. May 40 pesos. Yung matataas na po. Matataas na po yan. Eto, matataas na. Pili po kayo ng mas matataas pa. Yan. Itong palisay. Yung African Talisay ko, naka-ano na yan. Reserve na? Hindi, naka-kawa. Nakakawa. Kala ko reserve. Magkano naman yan? Pwede na yan sa 8.5 kasi dalawang sanga na siyang Oo nga eh. Yan o, di ba? Dalawang sanga na siya. Dalawang sanga na si variegated talisay. Sa halagang 8.5 may kawa na po. Ayan. Yan. Ganda. Ang lalaki na ng mga gumamela mo. May nagkakagusto. Oh, syempre, kung may magkakagusto, magkano siya? 70. Oh, 70. Saan ka pa? Ano ka ba? Ako yung mga isa sa mga plant gumamela lovers. Alam mo ba yun? Lalaki na yan eh. 70 pesos. Double meron diyang red, may pink. O yan na, may pink, may red, mga double pa. 70 pesos, mataas po, napakataas. Kasing taas ko na eh. Kasing taas ko na. O ito, mga cotton no. Iba-iba mga variety na po ito. Magkano presyohan dito? 50, 70, 100. O ayan na, mamimili na lang kayo. Kung gusto nyo ng 50, 70, 100. Abay ka, tataas na po niyan. Depende na lang sa ano yan, lago. Oo nga, depende sa lago. Ang gaganda ng crotons mo, Ben, oh. Ayan. Ganda lang siya sa init. Talaga. Talaga, ang ganda niya. Dito tayo kay Lemon Lime. 70. O, 70, di ba? Nakapat na. Philodendron lemon lime. Philodendron Lemon Lime, 70 pesos. E, de-display na lang. Ang gaganda ng dahon. Remind nyo na yan. Mine na po tayo. Malamang maraming magmamine. Ito magaganda ba? Ito, oh, yan oh. Ito. O, di ba? Giant ano to? Orlando. Giant Orlando, hindi po na kailangan pang mag-alaga ng napakatagal kasi malaki na siya eh. Giant na to. Yung iba nga, yung maliit lang pero malago, 200 na nabibili. Oo nga. Ito is only 500. Oh, yan na. Giant Wow. na. Sobrang laki ng dahon. Saan pa? For only 500. Ayan. Gusto nyo naman ng malago, ayan. Oh. Wow. Pwede nang i-cuttings. Pwede nang yung mahilig mag-propagate. Ayan na, yung mga reseller dyan na mahilig magbili ng mga ganyan. Sobrang kapal. I-propa na lang. I-propagate na lang. Siya nga pala, ito si Quincy Daily Life. Alam po. Ayan. Nandito po ang aking friend na si Bicolanong Warayno. Ayan. Dinalaw niya po ang aking garden. I-vlog natin to, be. Dito naman tayo, budget meal.
Ayan, yung mahilig sa mga Budget meal po ng budget meal. Philodendron Brazil. Philodendron Brazil. Yes, Magkano yan, for be? only 100 pesos. Ayan. Ang 3, kagandahan 6, talaga 9, ngayon, no? 11 pots available. Remind nyo na. Ay, sigurado For pa only unahan. 100 pesos. Napakamura po niyan. Mahilig sa mga budget meal. Ito naman ang Philodendron Lemon Lime. Heart lip din siya na lemon lime. Yan. Magkano yan, be? 100 na din po. 100 na naman. Ang maganda talaga ngayon, Bino, lahat na may mga pot na. Yes, naka-white pot na yan. Naka-white pot na, i-display na lang talaga. Kasi yung iba hindi naman makaka-avail ng yung mga talagang as in super lush na maghahanap pa rin sila. Wala pong budget meal yan. So ayan, nag-propagate po ako ng para sa mga budget meal. So yung mahilig mag-budget meal, meron pa akong 7 pots yan. Sariling propagation ko po ito. Kaya murang-mura, budget meal na po yan. Eto, yan. Tumawid na siya rito. O, diba? Ayaw na niya maano. Ito naman po ang photos na golden lime naman to. Golden ito. Lemon lime, di ko masyadong maano. Ang dami nila, be. Photos ito. Variety ng photos. So, only for 100. Yan, 100 Super again. last na siya. White pots din po. Meron akong itong 7 pots available. For only 100 po. Eto si, Marble Queen. yan si Marble Queen. For only Nakapat na. 300. Ayan po, malago Super na po last. siya. Pwede na siyang lagyan ng coco pole. Wow. Ayan, 300 For only pesos. 300, nakapat na rin po. Ito si Congo. Nakikita ko na yan. Bird ba yan, to? be? Black Cardinal. Ah, Holland. Black Cardinal Holland. Small size. Magkano yan, be? 800. 800. Yan, budget meal din ito. Yung sa mga hindi nakaka-avail, gusto nila, gusto ko makita kung paano siya lumaki. So, ayan. O, yan. Meron pa akong 2 pots. 2 pots available. Ayan. Doon sa mga naghahanap ng budget meal ng Philodendron, Black Cardinal, Holland variety. Ayan po. Uy, chance maganda pa kayo. talaga ang Paunahan Holland na lang po variety. kasi 2 Dalawa pots na lang. po ito. Maganda talaga, be, pag Holland variety, no? Maganda Makakapal. Oo. At saka hindi ito, ano na siya rito, naka-adjust na siya. Ito naman si Philodendron, mga bang tawag dito? Goldie Eye. Goldie Eye. Magkano naman yan, be? Goldie Eye ko is 600. O yan, 600 for only 600. Ayan, 2 pots available. Ano yung sa kabila, be? Mother ko siya. Ah, mother. Yes. 2 pot na lang po yung available. Ayan, pili na lang po kayo. Ang ganda ni Holland, no? Talaga ito, hindi na mahihirapan. Budget meal for only 800. Elbow, di ba yung kanina, Aurea? Oo. Ito meron na siyang may slit na siya. Ayan. Ito naman si Pinatum Albo. Pinatum Premium Pinatum Albo. Albo. Yun ang sabi nila. Magkano ang Ayan, presyo may nito, slip be? na siya. 2.5. 2.5, guys. Ayan, Kasi kompleto ang na yan. bentahan yan sis sa iba sa market 1,500 isang dahon lang. Isang dahon So lang. 3 dahon na yan, mura na yan sa 2.5. O, yan o, nakapat na po. May pulpa. Pang-display na lang po. So, talagang nakakakilala sa mga Philodendron varieties. Eto, dito tayo, syempre, sa mga Caladium. Mga Caladium lovers, ayan. Naka-sale din po yan. Magkano naman yan, Ben? Ang price range niya dyan, 50 to 350. Price Ayan, range niya 50 to 350. Up to 350. Ayan, mamili na lang po kayo. 50 to 350. Nasaan ang 350 dyan, Ben? Ang ganda na ito. Yan, US o. Caladium yan. Wow, kaya naman pala. US Caladium yan. Si US Caladium, 350. Ito yung mga common, 50 pesos. Yes. Kasama to, be? Yan. Ito, 50 pesos. Ito, magkano sa'yo to, be? Golden Alocasia. Ang price range niyan, 700 up to 1.5. 1.5. Ganda, no? Yung meron pang nasa Golden malaking... Alocasia. Wow, golden alocasia. Magkano naman sa'yo to, be? Ang price range niya, 700 to up to 1.5. Oh, 700. Malaki, ayun, medyo Depende sa laki, be. depende sa laki.
O, mag-usap na lang po kayo ni Quincy. At least May ano pa yan, may lambing pa. may sa lambing pa yan sa dulo. At least tignan mo, yung plants, may mga ano pa. mga May bonus pa. tawad pa yan. Ayan, Bigo. Ano bang tawag dito? Turtle vine. Ayun, turtle vine. Nakakalimutan ko na naman. Yung tayo sa kabila. Ito, yung mga banana mo. O yan, banana leaf. Ito yung magti-trending. Oo, be. magti-trending ito ang magti-trending ng 2022. 2022. Ang mga banana, banana stripe, red banana. Makakapal na siya, be. Magkano sa'yo to? Ito, ayan ang dami niyan yan. 1, 2, 3, 4. 4 na puno na yan. Sa isang pot. Oo. Bali, ang niyan, ang original price 1,000, markdown to 700. O yan guys ha, 1,000 ang pinaka-original price niya. 4 na puno sa isang pot. Pwede pa nating ibaba ng 700. Ayan, depende sa lambing. Ayan po, yung mga banana ni Quincy. Ito, mas malago ito. Oo nga eh, ito mas malago. Ang ganda no. Ilang puno ito? Hindi lang 2, 3, kapal na eh. 1, 2, 3, 4. Apat, Yan, apat din siya, pero mas malaki. Oo nga, ang laki ng dahon. Markdown Ayan. din yan, sis. Ang original price niyan dati is 1,500. Ngayon, 1,200 na lang. ngayon guys, 1-2 na lang po. Paunahan na lang po kasi Paunahan. 3 pots na lang po ito. Ayan, 3 patch na lang yung kanyang mga banana. Ayan. Lang yan. Yan yung sinasabi ko sa'yo na 350 sa market. Ganyan lang kalaki. Pero sa'yo, 200. Ito yung kroto na Thailand, guys. Ayan. 200 lang kay Quincy. Budget meal. Etong mga triangularis ni Quincy, magkano to, Ben? Sa markdown niya, dating 700. Ngayon, 500. Wow! Ito ha, dating 700. Yan, ang lalaki na po ng pot. Ang tataas na. Ngayon, 500 na lang. Ayan, 550. O yan, 550. Itong mga Adansoni mo, na super last na. Super last, 170. O, 170. Yan o, saan pa? Mura na lang talaga. Samantalang dati. Sa 300 to. 350 na, may 2 O, di ba? Samantala ngayon, magkano na lang? 170. 170. 170, last na po. Ito ba binibenta mo to? Yes. Ito, yan. Pink chanda. Yung pinchanda na ganito kakapal. 2-in-1 na siya, Thailand. Okay, 2-in-1 na po. Naka-sale din niya, 950, 2-in-1 pot. Ayan ah. 2-in-1, Sandan, Aglonema, variety. Samantalang kung bibilhin mo yan na isang piraso, 750, 600. O, yan. Dito 2-in-1 na. Sa presyong 950. 2-in-1. 2-in-1. Itong magaganda. 'Di ba? Bibili kayo, oh. Libre pa no. Spray. Libre spray. Kung mahilig sa may coco-cool na, O, ayan. yan. Oh. Yung mga lash na talaga na Mga ayaw nila photos. ng mga budget meal. Ayaw nila kasi baka daw maliit o maliliit pa. So yung mga mahilig sa ganyan, yan, ginawa ko talaga yan. Ang Gusto ganda nila ng yung lash puno. na ready for display. Ito yan, giant na siya na modula. Pero talagang modular to, hindi to yung giant. Talagang ano. Kaya siya nagja-giant sis kasi yung roots niya, Ah, ayan, yung meron siyang nakakapitan. Kaya, siya Kaya nagiging lumalaki. giant. Ayun Pero pala kung ang hindi sikreto. yan, kung wala siyang kinakapitan sis, hindi siya magja-giant eh. kaya pala no, gaya nga gawin Yung ko. kagaya nito sis, tinan mo to. Oo nga no, lipat tayo. Oo nga, di ba? Kapag pala may kinakapitan ng mga photos na lumalaki sila eh. Lumalaki siya. Ang Sobrang ganda tignan. giant na po siya, Magkano naman yung ganyan be? This one only for 2,800. Oh, ayan So, na. dalawang stem na po yan na ready for display. Pwede nyong lagyan ng Christmas light pag gusto nyo. Yan, ipaikot nyo lang dyan. Oh, yan ah. Lagay nyo sa lagay nyo sa alas nyo sa may tabi ng TV kasi po ito ay variety ng photos. Nakakapaghigop to ng mga toxin, yung mga sa plants no, yung magandang di ba may mga vibration, yung Oo. mga mga magagandang imahe, mga ganun. Nakakapaglinis din siya ng hangin. Basta air purifier. Yes, air purifier. Yan, Yun na diba? yung sa madaling salita, yun na Oo. yun.
Ito pala, no, ganyan ang gagawin ko sa manjula ko. Kasi yung akin nakasabit lang. Kaya maliit ang dahon. O, dito naman tayo. Ayun sis, meron pa yung marble photo. Si Yan, Marble. nag-giant Oo, na rin siya. nag-giant na rin siya. Magkano Andyan na naman rin to, siya. be? Ito, pagka 2.5. 2.5 yan. Super last na Super yan. last na po. Panalo na dyan sa presyong 2.5. Ayan, i-display na lang po talaga. Marami rito sequential guys, yung mga pang-display na lang talaga. Tapos, sarili niyang gawa yung mga pool na yan. Meron pala dito sila. Hard lip, ang lalaki na nila, Brazil. Diba? Ang ganda na pagkakagawa mo, be. Ayan, At ito, diba? pilotin mo naman yan. Heart lip na lemon lime. Heart lip na lemon line, kaganda. Dami mong ganyan, diba? Yung mga pool na talagang mga ginawa mo. Saan ka pa? Eto naman. 750. Oh, ito. Ano photos ba to, be? Enjoy. Ito si Enjoy. Siyempre, mga mahihilig sa lash. Ayan, super lash na. For only 750. Ayan. 2 pots available. 2 pots na lang po sila. Ready for display na lang po talaga. Ito si Papua, yung pampaswerte sa loob ng bahay. Magkano to, be? 50. Ayan, 250 lang po. Pots na siya. Bilhin nyo na po, nakapat na. Si Rubber Tree. So, number 3, 3-in-1. Ayan, 3-in-1, 1-2 na lang. Ayan 3-in-1 sa isang pot. Kahit maliit ang pot niyan, lago naman, di ba? 1-2. May single Ayan. naman, ayun. Magkano naman yung single? Yung single, pwede na siya sa 500. 500. Tapos, black print siya. Ito, black print then budget meal, 350. O, 350 si Black Prince. Ayan. O, yan na. Marami kayong mabibili dito, guys. O, di ba? Ang gaganda. Mahilig talaga si Quincy ng mga ganito. May mga pool na. Magkano sa YouTube, eh? Yan ay, bigay ko na lang ng sale na siya. 950. O, yan na. Wala nang libo-libo. 950 na. Ayan. Kasi naman yan, trailing na. Trailing na talaga. Tapos may sarili na. O, yan, guys. O, Hindi 950. na kasi pwedeng ilipat yan kapag ganyan na siya. Oo. Masisira na kasi. So, kailangan, diretso mo na yan. Dire-diretso na. Pag nag-trailing siya dun sa maliit na lagayan, pag nilipat mo, wala, sira na yan. Sira na. Kaya ito, talagang bibigay na lang sa inyo ni Quincy ng 950. For display na lang po. Kaganda. Tawag niyan. O ito, meron si Quincy mga aglonema varieties. Magkano sa'yo ito, be? Price range niya 400 up to 600. O to, Depende sa 400 to 600 depende sa laki. Tapos yung Snow White, 150. Ito si Snow White 150 guys, nakapat na po. Ayan. Ito mga rare variety to be, no? Yes, Ayan. Suksum Jai po. Suksum Jai po. Nakapats na yan. Tapos sis, ayan Ito naman guys, ito si Thailand varieties ng Snow ng White. Snow White. Super lush na. Super last na po. Magkano to, be? 350. 350. Ayan. Kasi yung iba, di ba, nagtataka bakit may 150. Ayun si Yung local. 150, locally grown. No, locally grown yun. At saka tingnan nyo naman ang pagkakaiba. Ito yung locally grown, mag-green siya, more on green. Ito ang Oo. Thailand, more on white siya. O yan. For So, only ayan. 350. Kaya meron tayong 150. Yes. Pareho lang ba ito, di ba? Ayan. Pareho lang yan. Suksum, 400 to 600. Ito maganda rin to, si Camouflage. Camouflage. Aglonema camouflage for only 550. Malago. Nakapat na. Ayan. Ang ganda, be? Maliit, 200. O, may pinaka-budget yung sequence dito, 200. Itong malaki na super last, 550. Tsaka dalawa na yan, sis. Ayan, o. Oo nga, 2 puno na po yung 550. 2 puno. Yung 200, be, ayun. Ito, O, yan, ito. 200 budget 200 budget meal. Nakapat na po. Ayun ang maganda. May budget meal, may pat pa. meal. Yes. Yes na yes. Ito malalaki mo, be. Ito, mura na lang to. Sa 350 na lang, green bowl na giant.
Okay. 350. Mga nakapat na. Maganda yung pat nila, Bino. White na, matibay pa. Diba? Malalago. Mo. Mura na lang yan sis, super last na. 200. O yan na, Dami 200. na niyang ano. Ito Dami guys, na niyang 200. Napakaraming suhi na po. Sa isang pat, ang maganda kasi nito may mga pat na eh. May mga suhi-suhi pa for only 200. Diba? Meron niyang budget meal 50. O yan guys ha, may budget meal yan, 50 pesos. Yung mga nakalagay sa seedling bag. Yes. Yan. Kabenta sa'yo. Fishbone. Talaga? Si fishbone, best seller mo? Selling Magkano? 3 for 100. 3 for 100. Depende sa lago. Ayan. 3 for 100, may 40, may 50. May 50 pesos. Yan po. Ito, 170. 170. Ito, 150, di ba? 150 guys. Ayan o, yung hard lip ni Quincy. Super last na po. Paunahan. Ilang pat na lang yan, be? 4 pots available Ayan, for oh. only 150. 150. Super last na po. Ayan, remind nyo na. Remind nyo na. Ayan po. Diba? Ang gaganda. Yung sa number sa atin, magkano be? 170. 170. Super last na rin po. Ayan. Ito naman ay sisikat ngayong 2022 ayon sa Pungsoy. Yun ang sabi. Hindi naman sa akin yung source Oo. ng Pungsoy. Yung mga may hilig nyo sa mga pampaswerte. Ayan. Wow, ito. Naghahanap kayo ng budget meal, belly tail. Ayan, ano yan? One pot Billy na Tay lang? po. Budget meal ito ng Billy Tay. Kung naghahanap kayo ng budget meal, ayan, 3 dahon na po yan. Ang laki na po. For only For only 1,800. 800. Nakasale lang po ito ngayon. 2 pots available. Ayan, may na po. Imay nyo na. Ayan. Ito naman, be. Ito yung aking Red Congo Rojo. Giant na rin ang dahon niya for only 500. Wow, 500. Nung lockdown po, hindi kayo makakabili nito ng 500. 1,500 po ang price nung lockdown last year. So, Pero kaya may ngayon? nabibili na pong mura, budget meal na lang. 500. 500. May nyo na po. Eto si. Real na real Stanliana. talaga to. Ito. Monstera Stanliana Albo. Budget meal po ito for only 600. Wala po kayong mabibili nito sa market ng 600. 2 pots Budget- available na lang po. Ayan, budget meal na po Opo, yan. sariling propagation. Next po, Epipremium Minato Aurea. Yan. Ito ho, nagpe-penestrate siya, nagkakaroon ng slit yung dahon. So, wala pa siyang penetration, kaya medyo mura pa siya. For only 500. Aurea. Next. Yan. Philodendron Silver Sword. Ito maliit pa siya kaya tinatawag na silver sword. Pag lumaki na siya, nag-giant na yung dahon niya, ang tawag na nila silver queen. So budget meal ito, naka-mark down to ng ang original price nito ay 1,200. Ngayon ay 900 na lang. Ayan, 900 na lang. 1,200 mark down to 900. Wow. One pot available po. Paunahan na lang, isang piraso. Ito si Painted Lady. Philodendron Painted Lady. Super 2 pots last na. available. 2, 4, 6. 6 leaves. Naka-mark down din po ito sa 1,500. Original price, 1,800. Mark down to 1,500. 500. Ayan. Next. Anong next ko? Ito. Gusto mo to golden ano? Ay, nang maganda. Golden Imperial po. 2 and 1 pots. Yan, super last na siya for only 700. 4 pots available. For only 2 and 1 700. pots. Yes. Dalawa na siya sa isang pots. Kasi ito, Yan ba yung lumalaki? Lumalaki rin ba yes, yan? na lumalaki din siya. Ang dahon. Giant din. Kaya lang medyo slow grower. Okay. Yun, yung pag mahilig naman sa rare na
Anthurium. Ito po, Anthurium radicans. Ang laki na po ng dahon niya. Ayan. Naka-sale din po ito for only 2,500. Ayan, 2,000. Mura na po yan, guys. Imay nyo na po. Si Burley Max, si nagmamaganda. Aking Barley Max. 2-in-1 pot. Dalawa na rin siya. Dalawang puno na sa isang pots. Ayan. Naka-markdown po ito from 3,200. 2,700 na lang po. Ayan, Ayan. Swerteng-swerte po makakakuha nito kasi 1 pot na lang siya. 1 pot, pero nakalagay ang nakaano sa kanya, 2 pots. Ay, 2-in-1. pots. Ibig sabihin, dalawang puno sa isang pot. Ito yung rem din po ito, Aglonema Triocolor. 1 pot na lang po ito. Ang original price niya 2,000, naka-markdown po siya sa 1,700. Wow. Ayan. Ayan talaga yung rare na rare ng Aglonema. Yes. Variety. Hinahanap po ito ngayon, kaya nga lamang ang mahal, kaya Oo nga eh. hindi ka makapag-stock ng ano, Medyo last maganda. 1 pot na lang available. Ganda ni Holland Cardinal. Yan ang aking ipinagmamalaking Black Cardinal ng Holland variety. Ayan, sobrang laki na po ng dahon, ducks na ducks. Ducks na ducks po ito. Oh. 2,500 po. Black Cardinal Holland variety. May lambing pa po yan. Pwede nyo ba akong kilitiin? Pag ako'y nakilitin nyo, may lambing pa yan. Siyempre, ang importante may giveaway. Marami Ayan. na akong propagation na pang giveaway ko sa mga customer. So, ayun. Kapag nung naka-avail po kayo, wag naman pong hihingi ng giveaway kung 300 pesos lamang yung nabili. At least naman, syempre, yun talagang parang pasasalamat. Tulungan na lang po, yung suporta na lang po sa local business po, pang chicha lang. Ayan, supportahan po natin ang ating mga local plants. Ito, sis. O yan, 400. Yeah, philodendron Si Mayoy ay. Yes, laki na niya, oh. Pan-display na lang talaga. Sariling alaga. For Ayan. only 400. Pwede nang ikat. Last spot na ito. Si Deliciosa ba? Si Deliciosa. Ito. Oh. Philodendron. Ay, Monstera, deliciosa. Deliciosa. For Yan, sa may only- gusto, tatlong dahon na yan, ducks na ducks. Oh. For only 500. 500. Yes. Yan. Ha, lakad-lakad. Ayan, buhatan na tayo dito. Yan, sa magkakagusto nitong aking Monstera Pinarte Partita. Ayan. 3 feet na po ang haba. 3 feet ang haba niya. For only 1,500. Uy, ganda naman. Mura na po ito kasi tingnan nyo naman ang haba. Sobrang laki. Ayan. Party-partita. Marami sila dito guys, marami si Quincy rito mga gusto nito, Monstera Adansoni ay ayan. Ano na to? 3 feet 3D yan. na talaga, no? Tsaka dalawang stem na. Binibigay ko na lang to ng ng 900. O yan guys, 900 na. 900 po. Nakapat na. Ayan. Pakita natin ng mas malapitan. O yan, 900. Ayan, di ba? 3 feet na rin. 3 feet ito guys. Maraming mga malalaking plants dito si Quincy. Ayan po. Ito ba, binibenta mo to? Huwag yan ng Mother, yan o, yung kanyang mga mother, yan. Ipakita natin kung gaano kagaganda ang mga halaman ni Quincy. O yan, di ba? Ito yung kanyang mga mother. Ayan. Sana meron kang budget meal nitong yan o. Prince of Orange. Oo, yung pinaka-original, no? Common yan eh. Oo, ito common. Wala akong yan. Pero meron
siyang agrikultura. O yan. Hindi ko pa pang out. Ito, agrikultura. Agrikultura, Prince of Orange, for only For only 500. 500. O, 500, ano na yun, mura na yun. Kasi sa iba, Mura. 600, 700 po ito. O kay Quincy, 500 na lang. Naku, paunahan na po. 6 spots available po. 6 pa. Ito ba, meron kang ano dito, pantinda, yan, ganyan. Ito sila, mother. Si, Red Imperial, Philodendron Red Imperial. Magkano naman to, be? Ano yan, 2.5. 2.5. Si Red Imperial. Ducks na ducks. Ayan nga. Sobrang laki po kasi niya, no? Yan. Yan. Yung mga pinakita namin sa inyo na wala mga presyo, ito po yung mga mother niya. Diba? Ang gaganda. Ito, pedatum. Ayan, malaki na Para rin siyang siya. Florida, Oo, green, para eh, siyang diba? Florida green. Pero hindi yan ang Florida green. Pedatum siya. For only 950, may kukupol na yan. For only 950, may kukupol na may pat pa. Pang display na lang talaga. Ayan. O yan, ang ganda ng ngiti. Yan, ito po ay Kasing ganda ni Quincy. bear. Akala ko Golden kalkulata lang yan. Golden kukulata to, variegated. Yes, ito mo naman yan. Pero Oo may nga. presyo to. Last spot na to sa akin. Magkano yan, be? 2.2. Tuto. Akala ko si simpleng kukalkulata lang. Hindi, talaga yan, variegated yan. Variegated. Golden kukulata, tawagin nila. Sa presyo, Ang kukulata tuto. kasi natin na ordinary lang, yung green. Oo, 50 Nakakabili pesos. ng 50 pesos, 100, 150. Pero ito, Ito po variegated. ay lucky plants ito. Tawagin nila Golden Buddha. Nilalagay ito sa harapan ng ng bahay mo. O ayan, harapan yung ng mga business mahilig sa mga establishment. pampaswerte, mga punsoy. Kung tawagin nila to Golden Buddha. Golden Buddha. May Friday ka dito, be, sa harapan. Frideck is, yun, sa mga mahihilig ng alokasya, ayan, Ayan. Magkano yan, be? 200. 200 lang. Ang baba na talaga ni Alokaysa ngayon. Yan. Sila camouflage. Ibambino rin ako na, 350. Yan, 350. Camouflage naman. Nakakain siya. Yung friend ko, kinain na naman siya. Ayan, Quality siya na camouflage. 150. Ayan, pang-display na lang talaga sa naku, 150 lang. Yes. Yo, 150 lang talaga. Ito, So, madali may na naman kapatid alagaan kasi, yan. oo. Oo. Mga nakapat na ang mga halaman dito ni Quincy. Ito si Begonia Lovers. Ayan. Ito si Makulata. Yan, may maliliit. May 150, 250, may 350. Depende sa variety po. Ito si Briberia, 350. Yan. Ito be, Ito si Snow White. Mura na lang yan. 100. 100. Ito, hindi ko po alam ang talagang ID. Comment down na lang po. Pero ang mahalaga ang presyo, 150. 150. Yung Ayan. maliit po, 100. May 50. O ayan, meron pang 100. May pinaka-budget meal, 50 pesos. Yes. Uy, sila Sisus, meron. Yung sa baba. Pang budget lang yan eh. Sa mga naghahanap ng budget meal, ayan. Ayan, sa mga naghahanap ng budget meal, magkano yan, be? 100. 100 Sisus. Ang ganda, oh. Yan. Meron naman akong yung ganito na. Marami na itong magagawa. Ayan, sila na yung maglalagay. Magkano pag nakalagay dyan? 500. 500 guys, Dami na pero siya. sulit na po, ang dami na. Ayan, i-propagate na lang po, di ba? Para lalong dumami. Ito sila Piru, may pinaka-budget meal ka pala ni Piru. Meron, may budget meal ako dyan. 100, Yan. 150. May 150, may 100. Alam mo si Piru dati magkano ang 350, Oo, 350 dalawang dahon, pero ngayon may 100 na. Di ba? Pakita ko kaya to. Oo, yan, pakita mo yan. Gusto ko. Kasi may mga tao talagang bumibili ng malalaki. Ayan. Monstera Stanleyana Albo. 2 feet na po ang height niya. Ayan, for only 2,500. Ayan ah. O, meron pang libre. Damo. Ayan, at saka super established na po yan. Naka-adjust na po siya dito. Holland variety po ito. Adjust na po na dito sa Philippines. Ang ganda naman, ang galing. Dati po ang mahal-mahal nito.
Isa sa mga wishlist ko nung bumaba ang presyo ay yung bumili na ho ako kaagad. Wow. Ito sila Dark Lord. Mura lang yan. Naka-trailing na. Naka-trailing na, 350. Ayan, Pads with coco pool. Wow, with pot na, may coco pool pa. Ayan, oh. Marami ng propagation na kayong magagawa for only 350 pesos. Sabi sis, Red Majesty daw yan. Oo. Hindi ko alam kung Nalilito rin ako sa kanila eh. Sa Dark Lord, Red Kaya nga, Majesty. sabi ko, ano ba talaga? Red Majesty, Dark Lord, o ewan. Basta bahala. Basta ang mahalaga, ang ganda niya. 350 lang. 350 lang. Yes. Diba? 6 spots available. 2 feet Yan. in height na sis, oh. Kaya nga eh. Sulit na ang presyo dito. Ano pa? Samantalang dati, 2 leaves lang, 350 na. Yes. Eto be, sino siya? Royal Queen. Wow, daming bonggang plants. Oh. Ang laki ng dahon po. For only 1,500. Royal Queen. Philodendron Royal Queen. Yung sa mga wala pa dyan, ito ay collector's item. Yan. Wow. Ito sis, Dax na Philodendron Congo. Red Congo. Dax na talaga? Opo. For only 1,700. 1,700. Ayan. Papalabas na ito. Oh. Yung mga mahihilig sa mga koleksyon dyan, philodendron, wow talaga. Ang mahalaga niyan, ready for display na lang po talaga. Diba? Sino to be? Ay, ano yan? Dwarf Red Congo. Dwarf. Pwede pa yan, be. Magkano naman to? Pang ano? 150 lang yan. 150. Ayan. Pag maraming binili, malamang may bonus na siya. Ayan. Sa mahilig ng budget meal na Madula, meron po akong 350. Super lush. Ayan. Ilang pots na lang po ang available, kaya avail na po kayo. Ayan. Mahaba na po yan o trailing na. Be, yung begonia lovers. Ayun o. Dito muna tayo sa Syngonium. Syngonium. Ayan, dyan. Dyan naman, ang price range niya, 250 up to 500. Sino si 500 dyan? Yung mga lush na... Yung mga lush na. Mga lush na... Robusta. Ayan. Ang pinaka-price guys, 250 hanggang 500. Yes. Depende sa lush. Opo. Yan o. Mura na po yan. Ayan po yung mga plants niya. Super lush. Diba? Ang gaganda. Lakad-lakad tayo. Ayan o, ang lalaki ng mga Philodendron. philodendron ni Quincy. Yan. Yung ano, golden melaloni. Magkano naman to be? 2,500. Oh, 2,000. Kung sinong may gusto, 2,500. Ayan. Ready for display na lang po. Giant na kasi yan. Giant na eh, no? Gaganda. Ang lalaki. Yung mga mahilig sa malalaki na. Philodendron linet. Ayan. Ready for display na rin po. Magkano naman yan, be? Ito ay 1,800. Oh, 1,800. Ilang dahon na po yan? 2, 4, 6, going 8 leaves. Ayan, yung mga reseller dyan. Yung mga pang-koleksyon. Maraming dito sequencing malalaki. Giant Red Congo Rojo. For Ayan, only, ang lalaki na po. ang lalaki. Only 1,500. Ayan, sa Ampaw. For only 1,500. Naku, imay nyo na po. Giant na giant. Giant yan. na giant. Meron naman dito, going 5 leaves. Ito, 1, 2. Oh, 1, 2. O, diba? Laki May na po pinakamababa, oo. niyan. Yung pinakamababa ko, yung 500. Ito, 500 din. O, 4 ng dahon. Ayan, 500. May 500, may 1, 2, may 1, 5. Red Congo Rojo yan. Red Congo Rojo. Choco Empress. Oo nga. Philodendron Choco Empress. Philodendron Choco Empress. Magkano yan, be? 1, 2. 1, 3 2. leaves. 3 leaves na po siya. Pang ready to display na lang talaga. Akala ko ba hindi mabibenta yan, pang koleksyon lang eh. Pag may nagkagusto Ah. at talagang tama ang presyo, Oh. okay lang na i-give up. May variegated akong Ring of Fire. Oh, Variegated talaga? Ring of Fire. Magkano siya, be? 2.5. 2.5. Wala na kasing mahanap nito ngayon. Sobrang ano na, sobrang taas. Sobrang taas niyan.
Tapos may budget meal tayo na Hoya. Hoya variegated heart lip. For Kasama po only, ito sa sa sisikat na sabi ng Feng Shui ngayong 2022 na mga halaman. Hoya heart lip. for only 500. 500. Yung gusto ng malalaki, ayan. O, meron siyang mga trailing na po. Magkano naman yan, be? Ang price range niyan, 1,500. O, 1,500. Ayan, yung mga matataas na yan. Hanggang 2,500. Meron mas malalago pa dun sa dulo. So, ayun. Ayan. Natin yung flex, ay yung flex. Ubusin na natin yung plants mo. Ibandera muna, be. Yes, ito may philodendron ako na Black Cardinal Thailand. 1,800 lang po. Paunahan na lang, 1 pots available. Ayan. Philodendron Black Cardinal Thailand, Thailand variety, 1,800 po. 1 pots available. May lambing pa po yan. Meron naman po akong Super Atom. Philodendron Super Atom, Holland variety po ito. Ang dami na niya, super last, 1,300 lang po. Wow, ang kapal na. Alam mo, di ba, be, kaya binibida natin yung mga Holland, Thailand kasi yung may mga gusto nito. Kasi, pagkakaiba naman kasi yung mga varieties nila. Pwede natin sabihin para malaman din ng viewers natin. Ako talaga, mas okay ko yung Thailand tsaka yung Holland kasi sa ganda at kapal ng mga dahon nila, Ganun di ba? naman eh. Kaya Different. kasi sabi, ay mas gusto ko yung Holland, ay mas gusto ko yung Thailand. Iba-iba po kasi ang gusto ng Oo, tao. oo. Ganun ang kaya kailangan i-explain mo. Kasi Oo. kung pag kulang ka sa explanation, tatanong, ay bakit ganun yung akin? Oo nga, di ba? Manipis yun. Alam na natin yung varieties nun, di ba? O, next plant naman tayo. Ito po, Holland variety din po ito. Philodendron verrucosum. Holland variety, Philodendron verrucosum for only 2,800. Rare po ito. Rare. Mura na po Kaya yan sa magtataka rare. kayo, mura ba yung mga plants na ang mamahal? Iba po ang presyo ng common at iba po ang presyo ng rare. Oo, tama yan. Kaya po kailangan malaman din ng viewers na kala ko pa mura doon, ba't ang mamahal? Siyempre po, pag common, may presyo. Pag common, mura lang. Kapag po rare, talaga yun po may presyo. Pero bumaba na yan sila, be. Yes, dati, Diyos ko, sis, hindi ka 5'5", 6'5", hindi ka, kaya hindi po ako nagkaroon nito last year noong lockdown. Ngayon lang ako nagkaroon nung bumaba na, ayun, nakabili ka agad ako. So, ayan po, for 2,800. Remind nyo na kasi ang laki na po niya, ang haba niya. Tapos meron pa siya ditong possible sa baba. Ayan. Wow. So, hindi na po kayo O talo yung sa mga reseller 2,800. dyan, yung mga mahilig sa live selling, kunin nyo na po. Si Lendeni. Ito naman, may lendeni ako dito for only 450. Ayan, Ang lalaki na po 450. ng ang lalaki na ng dahon. Ito yung agrikultura varieties natin. Yan. Ito naman, si Moonlight. Uy, makakapal na si Moonlight mo, ah. Moonlight. Nakapats na rin yan. For only 250. Wow, 250. Wala ka nang gagawin. Oh. I-display Aalagaan mo na lang. siya. Kasi medyo slow grower. Ayan, kaya pala. Yung aking ganun. Ang ganda ng patbe, 250 lang. Yes. Parang binayaran niya lang yung paso. Di ba, ayan, oh. Meron siyang 4 pots. 4 pots available. Ayan, wow. Meron akong i-out na iba, pero iba ang presyo nun kasi medyo, ito kasi pa lang. Ang gaganda nila. Dilim ka na sis. Kita ka pa.